mag-unboxing tayo ng mga in-order namin ni Mama galing XUM. So, ito yung mga item niya. One yung 10 Bluetooth tripod. Ito siya. 13366 tripod color blue. Ito siya. Then, 10 headset class A. Ito siya. Pangbenta. Then, one ring light 26 cm. Ito siya. Then, 2 mobile ring light, pink and blue. Ito sila. Tapos, 1 ring light, 20 cm. Ito siya. Tapos, 1 RF machine. Ito siya po siya. Tapos, yun lang. Yun na. Simulan na natin. Simulan na natin sa pinakamalaki. So, ito na siya, guys. Then, ito. Yan. Talagyan na ng cellphone. Ayan. Tapos, ito na. Ito naman tayo. Color black. Ganun din. Smaller siya than this. Ayan lang. Naganan din. Ito naman beauty instrument. Shout out to beauty instrument. It's the motherfucking Beagle Double G. Snoop Dogg. Buksan na natin. Ayan, may manual siya. Ayan. Basahin lang natin. Ito na siya. Charger. Yan. Buuin natin siya, guys. Ito yung ginaganta-ganta sa face. Tapos, ayan. May power siya. Tapos, LED cell. Pindot-pindutin mo. Tapos, ito. Kung gan. Yan, ganyan-ganyan lang.
kapag nag-i-skincare ka, ito, yan, kapag mag-charge ka na, if you're low bat na, itong ano na to, isasaksit siya dito sa likod. Tapos, ay na, mag-charge na siya. So, next na tayo. Dito naman tayo sa dalawang ring light. Dito na tayo. Gawin natin din siya, guys. Dito pa siya. So, ganito pala siya, guys, lagay. Camera. So, yun na. Ito yung power niya. Tapos, high quality mo siya. Papalit-palit. Dito lang sa dalawang yan. Dito or dito. Tapos, pwede dito din. Tapos, kahit anong, dito, guys. Kahit anong saksakan niya ng yung malaki. Kahit pwede siya iilaw. Yes, next na tayo. Dito na tayo. Ring light din siya, smaller na. So, kagaya lang din siya ng kanina kung paano ayusin. Ganito lang din. Cut mo na. Hindi ata.
Ganyan pala siya guys, pailalim. Tapos tatanggalin to. So, yan, ganyan lang din siya. Ito lang din. Ano na, dito naman tayo sa self-fairing lights. Ganyan lang siya. Ay, meron pa palang. Ito pa wala, may charger. So, kagaya sinabi ko kanina, pink blue siya. Yan siya. So, ito try natin siya. Yan siya. Ito din. Yan. Oh, may higher pa pala siya guys. Tapos yun na, pinapay. So, yan, dito yung charger niya sa baba. Pwede siya i-clip. Then, i-clip siya sa likod. So, yun na, dito naman tayo sa earphones. Yan. Very simple lang siya. Color white siya lahat. Ito. Ganyan lang. Tingnan niya. Sasaksak mo sa cellphone mo. Ayan. Simple lang din siya. So, dito na po nagtatapos ang ating vlog guys. Thank you for watching. Sa mga nakasubscribe na sa akin, thank you very much po. Tapos, kung sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, subscribe mo na yan. At kung nagustuhan mo tong video na ito, huwag mong kalimutang i-like. Bye! See you guys on my next video.